Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. LTO, nilinaw na hindi raw mandatory ang roadworthiness test sa mga PMVIC. Pero mga motorista, inoobliga pa rin umanong sumalang dito. Dalawang warehouse at showroom ng high-end cars na pag-aari ng Kapampangan businessman na si Raymond Ronquillo, siniyasat ng Bureau of Customs. Mga supporters ni Vice President Leni Robredo sa Pampanga, handa na para sa gagawing motorcade bukas. At kalusugan, kaligtasan at kabuhayan, sentro ng Bulacan Business Conference 2021. Magandang gabi mga karehiyon, ako si Justin Dizon. Oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon. Naguguluhan na raw ang mga motorista sa paiba-ibang anunsyo ng Land Transportation Office kaugnay ng pagpapatupad ng mandatory roadworthiness test sa mga PMVIC. Muli kasing nilinaw ng tanggapan nito lamang araw o kahapon na hindi obligado na sumalang sa naturang test ang mga nagpaparehistro ng sasakyan. Pero sa kabila ng muling kanselasyon ng mandatory order, ilang motorista raw dito sa Pampanga inoobligahan pa rin idaan ang kanilang sasakyan sa nasabing pagsusuri. May detalye ng balitang yan, si Paulo G. Santos. Hindi raw mandatory ang roadworthiness test sa mga Private Motor Vehicle Inspection Center o PNVIC para makapag-rehistro ng sasakyan. Ito ang nilinaw ni Land Transportation Office Chief Assistant Secretary Edgar Galvante matapos lumabas ang usapin na inoobligang muli ang mga car owners na dumaan sa naturang pagsusuri para sa annual vehicle registration. Inilabas ng LTO ang naturang paglilinaw matapos isa publiko ni Senadora Grace Poe, chairperson ng Senate Committee on Public Services, na may natanggap na impormasyon ng kanilang opisina na balik mandatory na nga ang nasabing vehicle test. Ayon kay Galvante, may option pa rin ang mga nagpaparehistro kung PNVIC o sa traditional na Private Emission Testing Center o PETC sila sasalang. Posibleng na-misinterpret lamang daw ng mga vehicle owners ang rollout ng bagong Information Technology o IT system ng LTO. Sa pagsisiyasat ng CLTV News sa mga nagpaparehistro ng sasakyan sa tanggapan ng LTO Region 3 o sa Diosdado Macapagal Government Center, Ciudad ng San Fernando, Pampanga, tila taliwas sa sinasabi ni Asek Galvante ang kanilang nararanasan. Gaya na lamang ni Mang Ferdi Litada. Kumusta po yung natin sir? Dumaan po kayo sa PETC o PMVIC? Ito. So PMVIC sir. Kung siya raw ang tatanungin, mas okay sa kanya ang dating proseso para iwas na rin sa mahabang pila lalo na ngayong pandemya. Para sa akin yung dati. Yung kahit saan pwedeng magpa-emission eh. Eh ngayon, isang medyo matagal. At ilan rin sa mga nagpaparehistro na isiningit lamang sa trabaho ang oras para sumalang sa bagong proseso, hindi alam kung ano ang totoo. Una, hindi ko din alam kung saan yung sinasabi nilang kung pwede kami magpa-smoke test. Tapos mag-a-absent ka na naman ulit sa trabaho kasi nagpaalam lang ngayon na magpaparehistro kasi expired na. Tapos postpone pa. Sinubukan kunin ng CLTV News ang panig ni LTO Region 3 Director Eduardo de Guzman kaugnay ng naturang usapin upang mabigyan ng linaw ang katanungan ng ating mga kareyon, subalit hindi pa ito tumutugon sa aming text. Paulo G. Santos, CLTV News. Sa iba pang balita, isang intelligence report daw ang natanggap ng Bureau of Customs kaugnay ng pagpasok ng mga smuggled na high-end cars dito sa bansa. Dahil dito, binisita nila ang dalawang warehouse at showroom ng Kapampangan car dealer na si Raymond Ronquillo. Ayon naman kay Ronquillo, dumaan sa lehitimong proseso ang kanilang mga sasakyan at wala silang tinatago sa pamahalaan. Narito ang detalye ng balitang yan. Meron naman kayong 15 days, sir, na provide ng dokumento na hinahanap namin. Mga import document, sir. Sige po. Acknowledge lang ako, sir, bibigyan kita ng copy, ha? Ito ang naging tagpo sa pagitan ng mga kawani ng Bureau of Customs at National Bureau of Investigation o NBI at ng mga kawani
ni Car Exchange Director Raymond Ronquillo nitong Huwebes, October 21. Binisita kasi ng mga otoridad ang dalawang warehouse at showroom ni Ronquillo sa Quezon City at sa bayan ng San Simon sa Pampanga. Tila na sorpresa ang mga empleyado ng R33 Car Exchange na nagawang i-countercheck pati na ang mga kagawad ng BOC na nagbigay umano ng letter of visitation upang siyasatin ang mga high-end car sa bodega ng negosyante. Saan po ba sila connected? Dito din po kasi ako nagtrabaho din. Ano po sila dito, sir? Nag-helper din naman po ako. Helper? Opo. Sa inyo ko na lang, sir, parisid po. Hindi, pwede naman din po. Siyempre, po, paparisid ko din since sir, ha? pare-pareho naman din po tayong nagkukuha ng video, so we will do the same thing kasi so we can inform our boss as well. No problem, sir. Bibigyan po kita ng copy, sir. Sa panayam ng CLTV News sa tagapagsalita ng Bureau of Customs na si Jet Maronilla, umaakto lamang sila sa intelligence report upang matiyak kung lehitimong may mga dokumento ang maraming high-end cars na nakaimbak sa showroom ni Ronquillo. And we're just verifying if these luxury cars actually paid the right duties and taxes. Kasi dun sa ipinasa sa intelligence group namin na information, supposedly yung number of luxury cars na lumalabas does not correspond dun sa, kumbaga parang masyadong madami. Yeah. Yung hindi naman namin sinasabing truthful yun o factual yun. But of course, to be prudent about it, nag-utos lang naman si Commissioner na simple tingnan lang yung itong lugar na to kasi nga may nag-report sa amin that openly they're selling luxury vehicles. We have no conclusion yet. Ayon kay Maronilla, base sa spot report ng BOC, naglalaro sa 500 milyon hanggang 1.5 billion pesos ang rough estimate sa halaga ng mga supercar na kanilang siniyasat na nasa kustodiya ng R33 Car Exchange. Ang nakuha ko lang na spot report is that approximately, ang close approximation pa lang nila is about 500 million to about 1.5 billion of luxury vehicles. Binigyan umano ng 15 araw si Ronquillo na ipakita ang customs clearance ng mga ito at ilang rekisitos sa Land Transportation Office o LTO bago maging clear. Habang idinipensa naman anya ni Ronquillo na ang mga sasakyang nakita ng BOC ay consignment lamang. I think the one that needs to explain to us and has to coordinate with Mr. Ronquillo are the real owners of these cars that has consigned these cars to him for him to sell them. Yun ang statement niya na initial statement niya sa team namin that these are all for consignment. Bahagi din umano ng joint investigation ng BOC at NBI ang usapin ng conspiracy sakaling mapatunayan na sangkot ang naturang negosyante sa pagpuslit ng mga high-end cars sa kanyang bodega. We'll look into the necessary due diligence that he did to make sure that these are not illegally acquired items or smuggled items. Ang primary liability naman yan usually would go to the consignees and the importers. Unless we can prove that there's a conspiracy that Mr. Ronquillo knows that these are smuggled items. Samantala, sa FB post ng negosyanteng si Raymond Ronquillo, sinabi niya na nakikipag-ugnayan naman sila sa investigasyon at sa tinagal umano nila sa industriya ay wala umanong naging bahid ang kanilang negosyo sa usapin ng pagpuslit ng mga smuggled na sasakyan. Taong 2003 pa sila sa naturang negosyo at mayroong hawak na legal na dokumento ang mga sasakyan kung kaya't handa raw silang ibigay ang anumang requirements na hingin ng BOC. Si Ronquillo ay anak ni Santo Tomas, Pampanga Mayor Gloria Ronquillo at ng yumaong dating Mayor Romy Ronquillo. Paolo G. Santos, CLTV News. Abangan sa pagbabalik ng CLTV News. Masantol at Sasmuan, may pinakamababang bilang ng aktibong kaso ng COVID-19 sa Pampanga. COVID-19 vaccination para sa mga mag-aaral na papasok sa limited face-to-face classes, hindi raw mandatory ayon sa CHED. At kauna-unahang radyo-eskwela sa Pampanga, umeri na sa bayan ng Arayan. Manatiling nakatutok
Para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw, dito sa CLTV News. Nagbabalik po ang CLTV News. Ito naman, good news mga kabalin. Sa Pampanga, bumaba na sa single digit ang binabantayang active COVID cases sa mga bayan ng Masantol at Sasmuan. Sa kabila ng downward trend na nararanasan sa probinsya, nagpaalalang mga kinaukulan na maging maingat pa rin dahil sa posibleng banta ng COVID-19 virus. Narito po ang detalye ng balitang yan. Nitong October 20, naitala sa kulang 2,000 ang bilang ng active COVID-19 cases sa Pampanga. Kung dati-rati umaabot ito sa 4,000, sa kasalukuyan ay 1,978 cases na lamang ito. Pero ang naturang bilang hindi pa rin dapat ikakampante. Maigting na paalala ng Provincial IATF. 2 bayan din sa probinsya ang nasa single digit na rin ang binabantayang aktibong kaso ng COVID. Sa bayan ng Sasmuan, 9 na lamang ang active cases. 4 sa bilang ay bagong kaso. Habang sa bayan naman ng Masantol, 7 na lamang ang aktibong kaso. Kahit papababa na ang kaso sa buong lalawigan, patuloy itong nakapailalim sa Modified General Community Quarantine hanggang sa katapusan ng buwan. Ibinabari ng Executive 17D-2021 kung saan bawal pa ring lumabas ang mga 15 years old below at 65 years old pataas. Pinahihintulutan naman na ang 70% dining capacity sa mga restaurant. Maging ang mga non-resident ng lalawigan ay maaari nang bumisita o pumasyal basta't sila'y fully vaccinated, walang sintomas ng COVID-19 o may maipakikita na local o foreign vaccination card. Minsan nang nagpaalala si Vice Governor Lilia Pineda para sa agarang pagdedeklara ng health condition ng mga kabalen na nakararamdam ng sintomas ng COVID. Ito umano ang isa sa mga paraan upang maagapan ang pagkalat at paglala ng COVID-19. Pero po kung maaga pa, nagpapatingin na kayo, hindi po tayo gagastos ng ganong milyon para po magamot kayo. At minsan po, nagbayad ka ng 1 milyon, kalating milyon, patay pa po ang kapamilya nyo na may COVID. Nagpaalala naman ng World Health Organization na makinig sa payo ng mga medical expert at huwag mag-self-medicate. Ang maayos na distribusyon ng mga COVID patients sa mga ospital, quarantine facility at isolation area ay malaking tulong din upang makontrol ang dagsa ng pasyente sa mga pagamutan.
If your healthcare workers are saying you need to go into hospital, please go into hospital. If your healthcare workers are saying you're good enough to go into a step-down facility, please oblige. Don't stay put in a hospital because those beds are needed for severe cases. Rainiel Pawid, CLTV News. Sa iba pang mga balita, nilinaw ng Commission on Higher Education na hindi kabilang sa mga mandatory requirement para sa pagbabalik sa limited face-to-face classes ang COVID-19 vaccination. Ayon sa komisyon, nakasalalay daw sa mga universidad ang desisyon kaugnay ng pagpapabakuna ng kanilang mga mag-aaral. Ang ilan sa ating mga karehiyon, mas gusto naman raw na mabakunahan muna sana bago pa muling makabalik sa eskwela. Narito po ang detalye ng balitang yan. Nilinaw ni Commission on Higher Education Chairperson Prospero de Vera III na hindi rekisito ang COVID-19 vaccination sa mga estudyanteng a-attend ng limited face-to-face classes. Ayon kay de Vera, hindi raw niya ito itinutulak. Sa katunayan, ang limited face-to-face classes sa mga medicine at allied health sciences, wala raw mandatory vaccination na ipinatupad at ganun din daw sa mga susunod na batch. Inihag ito ni de Vera sa budget hearing ng CHED sa Senado nitong Huwebes. Nilinaw ito ni de Vera matapos humingi ng paliwanag si Senator Francis Tolentino sa isang opisyal umano ng CHED na na-quote sa isang news article na nagsasabing kinukonsidera ng ahensya ang mandatory vaccination sa mga estudyante. Bagamat sinabi ni de Vera na hindi mandatory ang pagpapabakuna, binigyang diin ito na importanteng mahikayat ang mga estudyante at faculty na mabakunahan. Dagdag pa ni de Vera, sa unang batch ng degree programs na pinayagan ng mag-face-to-face, mababa raw ang infection dahil nakipag-ugnayan sila sa Department of Health. Para mga estudyante at faculty sa Medicine at Allied Health Sciences, lahat mabakunahan dahil sila ay na-reclassify bilang A1. Nag-ugat ang isyu ng mandatory vaccination matapos bakunahan ng mga estudyanteng atleta. Ayon kay de Vera, mga school daw ang nagsabing mas magandang mabakunahan sila dahil hindi uubra sa contact sports ang physical distancing. Samantala, kung kinakailangan, maglalabas daw ang CHED ng circular na nagsasabing maaring mag-attend ng face-to-face classes sa mga estudyante, bakunado man sila o hindi. Gayunpaman, binigyang diin ng CHED chairman ang desisyon na i-require ang vaccination sa mga physical education students ay nakasalalay sa mga universidad. Para sa ilan nating karehiyon, mas mainam na raw ang may bakuna para matiyak na protektado laban sa nakamamatay na virus. Nagulong ba kayo na mag-face-to-face na yung mga bata sa school? Hindi pa, dahil sa sitwasyon ngayon, hindi pa naman nababaksin yung mga bata. Nakakatakot din. Siyempre, uunahin natin yung health nila. Pwede na po siguro mag face to face kasi marami na yung mga vaksinado sa mga kababaryo namin ngayon. Jennifer Salenga, CLTV News. Ayan, mga kariyon, kayo ho ba? Ano ba yung pulso ninyo? Kung meron kayong comment tungkol sa balita na yan, pwede nyo i-post dito sa ating live sa Facebook. At ito naman, mula sa face-to-face classes, pumunta naman tayo sa pakikinig ng radyo para sa eskwela. Sa bayan ng Arayat, umere na ang kauna-unahang radyo eskwela dito sa lalawigan ng Pampanga. At matatagpuan ito sa San Juan Banyo Elementary School. Ang naturang radio-based learning setup ay joint project ng paaralan at ng lokal na pamahalaan. Kinakuha naman ng ilang mga magulang ang libreng radyo na malaking menos raw sa gastusin sa pambayad sa internet connection o pagbili pa ng cellular data. Ang detalye ng balitang yan ihahatid sa atin ni Rainiel Pawid. Isa ang nanay na si Gemma Angulo sa mga unang nabigyan ng radyo sa San Juan Banyo Elementary School sa Arayat, Pampanga. Nagsimula na kasing umere ang radyo eskwela sa naturang paaralan. Ito ang kauna-unahan sa buong lalawigan. Para kay Gemma, menos gastos na ito sa pagbili ng cellular data tuwing mahina ang signal ng kanilang internet connection. Kasi pagisan po yung wifi, yung data, yung free data po, mahina siya dahil marami gumagamit. Malaking tulong po sa student at sa akin na din po para maunawaan po ng bawat estudyante yung kanilang lesson. Ang higit 1,400 transistor radios ay donasyon ni Arayat Mayoral Aspirant Madet Alejandrino. Dahil wala pang face-to-face classes sa lugar, pinaiigting ngayon ang sektor ng edukasyon sa buong bayan. Masyado raw masakit sa bulsa ng karamihan ang pagbili ng gadgets at pagpapakabit ng internet. Namangha po ko
naisip nila ang ganitong project na magka-transistor radio ang mga bata. Gawa namang maganda din po kasi yung yung mataas po kasi ang kaya yung signal madali nilang nakuha. Laking pasalamat din ng DepEd Pampanga sa pamunuan ng paaralan at lokal na pamahalaan na siyang nagtulong sa pagbuo ng mini radio station setup. Mapakikinggan ng Radyo Eskwela sa 102.1 FM. So ang Department of Education po is encouraging our schools na magbigay po ng mga alternatibong mga learning modalities. So isa na nga po dito ang radio-based instruction. Ayon sa DepEd, malaking bagay rin ang radio-based learning dahil sa bayang mapakikinggan ng mga bata at magulang ang bawat paksang itinuturo. Kasi yung isang kalaban ngayon ng mga guro ay yung mahirap talagang ma-retain yung mga konsepto na itinuturo sa mga bata. 439 ang kabuang bilang ng mga elementary school sa Pampanga. Karamihan sa mga ito ay gumagamit ng iba't ibang learning techniques gaya ng modular, online at teleskwela na mapapanood din sa CLTV 36. Rainiel Pawid, CLTV News. Abangan sa pagbabalik ng CLTV News. Mga supporters ni Vice President Leni Robredo handa na para sa gagawing motorcade bukas dito sa Pampanga. Kalusugan, kaligtasan at kabuhayan, sentro ng Bulacan Business Conference 2021. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik po ang CLTV News at sa iba pang mga balita, aarangkada na ang tropa ng Pag-asa o Team Robredo Pangilinan bukas para sa isang nationwide motorcade. Dito po sa Pampanga, handa na rin ang mga kabalinati na taga-suporta ng dalawang kandidato. Para pag-usapan yung kondukta ng motorcade bukas, makakasama natin ngayon live si dating City of San Fernando, Pampanga Mayor at dating Pampanga 3rd District Congressman Attorney Oscar Rodriguez ng Pampanga for Leni and Kiko 2022 at si Sir Manny So, ang convener ng Angel Leni or Angeles for Leni. Magandang gabi po, Mayor Oka and Sir Manny. Bumati muna po kayo sa ating mga tagapanood ngayong gabi. Mayor Oka po. Magandang gabi, Justin. Magandang gabi, Manny. At magandang gabi sa ating mga taga-subaybay. Sir Manny. Magandang gabi, Mayor Oka. Magandang gabi, Justin. No? At sa lahat ng nanonood, magandang gabi po sa inyong lahat. Sir, ito ho, no, nakita namin yung mga posters. It's all over social media, yung gagawing motorcade bukas. No? Kumusta ho yung ginagawang preparasyon? Or I suppose by this time, lahat po ready na. No? Siguro simulan po muna natin sa part ni Mayor Oka. No? Kumusta po yung paghahanda ng inyong grupo, Mayor, for this event po? Ready na kami. Namin mga 50 lang maximum. Then later on, ginawa namin ng maximum 100. As of 5 p.m. today, 318 na yung mga registered vehicles. Aparte pa sa more than 30 na unregistered but listed. And aparte pa yung mga tropa nating motorcycle men, at least 30. Ready na. Kanya-kanyang trabaho, kanya-kanyang gastusin, kanya-kanyang preparasyon for tomorrow's nationwide motorcade proclamation, Laban ng Bayan for Leni and Kiko.
Thank you, Mayor. No, Sir Manny, sa inyo pong bahagi sa Angeles City, ilan ho yung inaasahan nating dadalo mula sa inyong grupo at saan ho magkikita-kita at anong oras ho? Actually po yung sinabi ni Mayor Oka, yun ang total registrants namin. Ang hindi namin yan alam kung ilan po ang hindi naka-register kasi marami rin po ang mga hindi naka-register na sasama sa amin. So ang manggagaling sa Angeles nasa as of yesterday po nasa 150 tapos 170 yung nasa San Fernando, no Mayor? Yeah. Magme-merge kami sa San Fernando. Pero ang hindi nga po namin alam, yung mga hindi naka-register na gustong sumama sa grupo. Marami po yung nag-signify na sasama sila pero hindi po sila naka-register. So kami po sa Angeles, no? Mag-aano po kami sa Nepo Quad parking lot. Apo. Sir Manny, Mayor Oka, gentlemen, speaking of yung mga nag-signify na gustong sumama pero hindi nakapag-register, paano ho ang magiging pakikitungo sa kanila oras na halimbawa bukas makita nila o napanood nila to? I'm sure narinig nila na ang meeting place sa Nepo or sa siyudad ng San Fernando ay pupunta at sasali. Sila ho ba ay welcome at ano yung dapat nilang gawin prior to joining the motorcade po? Aking yan, tatanggapin natin sila. Kaya lang, kanya-kanyang dekorasyon sila. Baka magkulang yung ating mga pinaprap. Tatanggapin natin kasi alam nila yung venue, yung staging area sa San Fernando, dito sa Villa Victoria and Lasatin Boulevard. Yung iba naman, medyo kulang ng kaalaman sa online registration, pero sinignify nila ang kanilang intensyon na sumama. Kagaya sa San Pablo, si Attorney Meming Villanueva, ewan ko kung nakapag-register siya ng 10 ang kanya, nahihirapang magparehistro. Pero pinalita. At siguro kaming dalawa ni Manny, alam namin, sobra yan sa 400 vehicles. Sapagkat 318 lahat-lahat as of 5 p.m. Pero marami yung mga unregistered na listed. Marami pa yung intending to join us. Yan ang hindi namin alam bukas. Pero tatanggapin namin the corresponding marshalling. Yes. Kakaroon ng maraming marshals for that purpose. Ayan, opo. Thank you, Mayor. No, speaking of marshals, Sir Manny, marami nagtatanong. Siyempre, nasa gitna pa rin tayo ng pandemic. How would you ensure na hindi masasacrifice daw itong minimum safety protocols? Gaya na lamang siyempre yung masking and physical distancing. Gaano karaming marshals ho ba yan? At ano yung paalala ninyo sa mga dadalo bukas? Actually po, through our chat, inaano na po namin sila. Binibrief na namin sila on the protocols involved. At the same time po, may mga marshals naman tomorrow. We have, I think we have 30 motorcycle riding marshals who would ensure the imposition of yung mga rules nga po at saka yung pag nung main nung motorcade, yung orderliness and everything. So kaya nga po ang ginawa namin for tonight, in-encourage na namin sila na may meeting point kami, yung pag-decorate ng mga sasakyan, we do it tonight para kung meron man pong hahabol bukas, pwede nang pagtulong-tulungan, hindi na ganun ka Pero ngayon po, we are issuing yung mga dekorasyon, yung mga tarps, yung mga posters, yung mga ribbons. So we're helping them decorate their individual vehicles para hindi na po kami ma-delay bukas at maano namin yung oras. Sir Manny, saan ho iikot ang convoy, ang motorcade bukas pag once nag-meet ho yung taga-Angeles at saka yung sa San Fernando?
I think ang ikot po namin bukas is from San Fernando, no? Dadaan po kami ng yung ano yung Mexico. Mexico, then from Mexico Arayat. Arayat, then Magalang, then balik po kami. Yung mag-split tata kami ng San Fernando, sila didiretso sila ng Pandan Road, kami pupunta kami ng Balibago. Then itatraverse po namin yung Balibago going to Henson Street. Then disperse po kami sa Nepo. Yung San Fernando, they would pass through Pandan Road going to MacArthur Highway and back to San Fernando. Okay. Apo, this question naman po is more Mayor Oka. Mayor, kumusta po yung suporta ng ating mga kababalin nung simula nung nagdeklara ng kanyang kandidatura si Vice President Robredo, kasi alam naman po natin na nagkaroon ng wave of support, no, yung pink ika nga yung sa mga social media naging trending lagi yan sa Twitter, may mga datos naman yan at nakikita na talagang nagpahayag ng suporta yung ilang mga kababayan natin dito sa Pampanga. Ano ho yung inaabot na nung pagbibigay suporta ng ating mga kababalin sa kandidatura ni Vice President Robredo? Sa aking obserbasyon at saka sa aking ginawang kaunting pag-iimbestiga personal, unprecedented yung naging positive response ng mga kababayan natin dito sa declaration ni VP Leni to run for president. At sinubukan kong tawagin yung mga kakilala kong mga political leaders dito sa 3rd District at least. Kahit na hindi natin kapartido, kahit na iba ang konang ginamit, pagdating sa presidency, kay Leni sila, hindi lang ganon. Sisigaw yan at hindi lang ho ako, pati yung asawa ko at saka mga anak. Yan, Leni ang mga yan. Napakagandang na-responde. Kaya itong gagawin bukas, indikasyon yan kung gaano pa-enthusiastic yung mga Kapampangan sa panawagan ni Leni na mag-volunteer for the fight for presidency ng ating grupo. At tawag ko dyan, laban ng bayan, hindi laban ni Leni. Kasi volunteerism purely ito Walang gastusin si Leni, walang panggastos. Lahat na ito voluntaryong ginagawa nitong mga nakikisali sa laban for the presidency of Leni and vice presidency of Kiko. Napakaganda. Pampalakas ng loob kahit na alam nating mahigpit ang labanan because of money, pero ang responde ng mga mamamayan lalo nagpapalakas ng loob sa amin. Thank you, Mayor. Sir Manny, last message na lang siguro sa mga tagapanood natin. Lalo na yung mga lalahok bukas, baka may mga reminders kayo na gustong iparating sa kanila. Sa lahat po ng sasali sa amin, salamat po sa inyong suporta, ang sabi nga po ni Mayor Oka, overwhelming yung ng mga tao. Opo, kung i-compare ko dun sa mga volunteers ko noong 2010, ang mga volunteers ko ngayon, they are 10 times more dun sa lumabas noong 2010 para tumulong kay Noy Noy during those days. Parati nga po namin sinasabi sa kanila, sa lahat ng mga nagbo-volunteer para kay BP Leni, let us trust her na siya po ang magsasalba sa atin dito sa kung saan tayo ngayon. Siya po ang hahatak na sa ating pagkatalisod dito sa butas na kung saan tayo ngayon. So, sa lahat ng mga nagbo-volunteer, sana magsama-sama tayo at
ano natin hanggang sa eleksyon, yung init ng ating passion to help and to improve, to change yung governance dito sa ating bansa. Salamat po. Okay. Maraming salamat po, Sir Maniso. Mayor Oka, huling paalala na lang po siguro at mensahe niyo sa ating mga tagapanood kaugnay po ng gaganapin bukas. Naguyod natin ang labang ito sapagkat ito ay laban natin lahat. Sa aking pananaw, it will be very difficult to replicate this opportunity for us to change yung tinatawag nating course ng ating bansa. Yung sinasabi ni Manny na nandito tayo sa kalagayang ganito ngayon, ito ang oportunidad para mailigtas natin ang bukas ng ating mga anak at ang magandang bukas ng ating bansa. Okay. Maraming salamat po, Attorney Oscar Rodriguez, ang dating alkalde at kinatawan ng 3 distrito ng Pampanga at galing po sa Pampanga for Lenin Kiko 2022 at syempre ginong Maniso ng Angeles for Len. Gentlemen, thank you very much po sa inyong oras at good luck and God bless po. Maraming salamat po. Thank you. Good night. Mga karyon, sa iba pang balita, kasabay ng pagbubukas ng mga negosyo at establishmento ay ang pagpapaigting naman umano ng health and safety protocols, hindi lamang para sa mga customers, kundi maging para sa mga empleyado. Sa lalawigan ng Bulacan, sentro ng kanilang business, conference at ang kalusugan, kaligtasan at kabuhayan upang matulungan ang mga nagnegosyo sa muling pagbangon nila sa pamamaraan ng new normal. Narito po ang detalye ng balitang yan. Hitik na mga aktibidad ang inihanda ng Bulacan Chamber of Commerce and Industry Incorporated o BCCI para sa Bulacan Business Conference 2021. Taon-taon ay dinaraos ang komperensyang ito para sa mga negosyante sa lalawigan, pero dahil nasa gitna pa rin tayo ng pandemya, magiging online ang aktibidad sa ikalawang pagkakataon. Ang tema ng Business Conference 2021, Kilos Bulacan, tugon sa kalusugan, kaligtasan at kabuhayan. Ayon kay Victor Mendoza, presidente ng BCCI, may kaugnayan sa nararanasang pandemya ang mga inihandang topic na tiyak na malaki ang maitutulong sa business sector na nahaharap ngayon sa mga pagsubok. For this year in particular, it's KKK Bulacan. This is Kilos Bulacan. So parang it is our way of rallying the people to act for their safety, for their health, and of course for their livelihood. Kaya Kilos Bulacan, no? We are enjoining the people to act for their health, safety, and livelihood. Sa 4 na araw na komperensya, mga prominenteng speaker ang inimbitahan, kabilang dito sina Vaccination SAR Secretary Carlito Galvez at Presidential Advisor for Entrepreneurship at founder ng Go Negosyo na si Secretary Joey Concepcion III. Kabilang din sa tatalakay ng pagbibigay oportunidad sa mga mangingisda dahil may mga coastal area sa lalawigan. Isa rin sa mahalagang paksa ang packaging development para sa mga food manufacturers na tiyak na makatutulong daw sa kanilang marketability. Dapat daw maging market ready ang mga produkto nila lalo pat papunta sa Bulacan ang development. This is part of our initiative sa BCCI also, no? As part of our advocacy of preparing our industries and our people for the eventual opening of the Bulacan International Airport. Yeah, we are anticipating the arrival of millions of tourists once the airport opens, maybe 5 or 6 years from now. Yes. And this is just the right time to prepare our industries. Kasama rin sa business conference ang Tourism Day at MSME Day. Hindi rin mawawala ang paksa tungkol sa health protocols para sa mga business enterprises, gayon din sa mga empleyado. May mga singing at dance contest din na regular na bahagi ng pagdaraos ng komperensya. Magsisimula ang Bulacan Business Conference 2021 sa October 26 at tatagal hanggang October 29. Libre ito at imbitado hindi lamang ang mga taga-Bulacan kundi ang publiko. All Filipinos or even non-Filipinos here and abroad who can connect to the internet to watch our Bulacan Business Conference 2021. It's a 4-day event
And each day we have a number of speakers to talk on very relevant and important matters. May mensahe namang nais ipaabot ang presidente ng BCCI na si Mendoza sa mga kapwa niya negosyante. Along the way, we will experience hardships, and we have experienced it. Some so hard, others medyo okay lang. But nonetheless, it's part of running an enterprise. Along the way, we will encounter challenges, but there are opportunities as well. Let us not be saddened by what is happening, but let us be more challenged by the situation, and so that we can continue to provide as employers, we can continue to provide jobs to people, we can continue to pay taxes to the government. Jennifer Salenga, CLTV News. Abangan sa pagbabalik ng CLTV News. Alamin natin mula kay Ginoong Manny Esguera ang magiging lagay ng panahon bukas dito sa Pampanga at iba't ibang bahagi ng rehiyon. Manatiling nakatutok at kami magbabalik. Nagbabalik po ang CLTV News. Nasa pangangalaga na ng otoridad ang 4 na most wanted persons sa rehiyon, habang bistado naman ang isang drug den sa sementeryo ng Bataan. Samahan natin si GM De Jesus sa kanyang pagroronda sa rehiyon. Nahuli sa isinagawang manhunt operation sa Barangay Bangal, Dinulupihan, Bataan, ang 2 hindi pinangalanang sospek at most wanted person ng rehiyon. Kasong frustrated murder ang nakasampa laban sa 2 at piyansang hanggang 200,000 pesos. Samantala, 6 na sangkot sa iligal na droga ang nadakip ng PIDEA Bataan sa isang sementeryo sa Barangay Cabcaben, Mariveles na naging drug den na pala ng mga sospek. Kinilala sina Bernard Andalio, 28 years old, Eddie Antiguera, 30 years old, John Dinver, 20 years old, Jonard Muna, 18 years old, Francisco Mayor, 37 years old, at A. Sandalio, 60 years old. Nakumpiskang nasa 100,000 halaga ng shabu, 500 pesos bilang marked money, at samut-saring drug paraphernalia. Sa kasalukuyan, nasa pangangalaga na ng PIDEA Region 3 ang mga nahuling sospek. Sa iba pang balita, hawak na ng otoridad ang 2 kabilang sa most wanted list matapos masakote sa magkahulay na manhunt operation sa Tarlac at Olongapo City nitong Huwebes, October 21. Nagkasa ng manhunt operation ng mga otoridad ng Tarlac sa Barangay Hernando Anaw na nagresulta sa pagkahuli sa top 2 most wanted person ng Concepcion, na kinilalang si Junie Canoy o Junjun. 30 anyos sa presidente ng Barangay Hernando Anaw, Tarlac na nasangkot sa kasong RPCR 266A rape. Habang arestado naman sa operasyon sa Lot 3, Block 5, Villa Miranda, Barangay Old Cabalano, Olongapo City, si Ryan Ibasco, 38 years old, residente ng nasabing lugar at kabilang sa most wanted person ng Olongapo City, matapos labagin ng Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 o RA 9165. GM De Jesus, CLTV News. Alamin naman natin ang magiging lagay ng panahon bukas mula kay Ginoong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Narito po ang magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Isang low pressure area po ang namataan. Diyan po sa may layong 525 kilometers, diyan po sa silangan ng G1 Eastern Samar. Ito po ay nakapaloob sa tinatawag nating Intertropical Convergence Zone. So, sangayon nga po sa sinabi natin kagabi, ay meron tayong ITCC at dito po nagsisimula ang isang namumuong bagyo, nagsisimula po sa low pressure area. Samantala po ang Cagayan, ang Caraga, ang Eastern Visayas at ang Central Visayas ay magiging maulap ang papawirin dyan na may inaasahan kong mga kalat-kalat ng mga pagulan. Ito po ay dulot ng ITCC at ng namumuong low pressure area. Samantala po ang Batanes at Babuyan Island
kasama na po ang Cagayan, ay na partly cloudy po o bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maulap ang papawirin. Meron lamang po inaasahan mga isolated light rays. Ito po ay dulot ng northeasterly surface wind flow o isang mahinang hanging anihan. Ang Metro Manila naman po, nalalabing bahagi ng bansa, ay magiging bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maulap. At asahan din po natin mga isolated cases ng mga rain showers at thunderstorm. Dulot naman po ito ng localized thunderstorm. So sa ngayon po, ito lamang po LPA nito ang ating binabantayan at wala pa po sinasabi ating ahensya kung ito po ba ay may posibilidad na mabuo bilang isang ganap na bagyo. Pero naroon pa rin po yung ating gagawing pagbabantay at pag-iingat at sana po ay laging nakatutok ang ating mga mamamayan para po sa kaukulang impormasyon tungkol po sa ating panahon. Magandang gabi po. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming mga social media pages at CLTV 36 Official and at CLTV 36 News sa Facebook at sa Twitter naman at CLTV 36 and at CLTV News. Sa Instagram at CLTV 36 Official. Kung nais niyo namang balikan ang mga programa ng CLTV, pwede ninyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV 36 Official at maging ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din nationwide ang programa ng CLTV via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners, dito naman huyan sa Central Luzon. Mga karihon, sa darating kong Lunes, makakasama niyo na si Jennifer Salengda dito sa ating balitaan tuwing alas 6 ng gabi sa CLTV News at si Jody Mercado naman ho ang inyong makakapiling tuwing tanghalian sa topic at ang inyong pong lingkod Justin Dizon makakasama niyo para sa mga mainit na balita na may kinalaman sa public interest tuwing alas 3 ng hapon. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Justin Dizon. Mga karehiyon, 64 days na lamang po at Pasko na. Happy weekend at mag-ingat po tayo lagi.